Pipz! Magandang araw sa inyong lahat. It's me, Byahe ni Pipz. So ngayong araw na to is wala tayong wiring tutorial or installation tutorial. Meron tayo ngayon, mag-unbox tayo ng aking order na two-way alarm galing ng Shopee. So umorder ako sa Shopee ng two-way alarm. Kung gusto nyo umorder, ilalagay ko dyan sa description box yung shop na in-orderan ko. Excited na ba kayong makita kung anong klaseng two-way alarm siya? Tara, umpisa na natin. Let's go! Yan, nakabubble wrap pa siya. So ang tatak ng ating two-way alarm is Yamaha two-way alarm, tama-tama para sa ating motor na si Yamaha YTX 125. So buksan natin mga Pipz. Ayan, hinihingi na aking baby ang bubble wrap. So ito siya mga Pipz. Ayan, Yamaha alarm system, two-way alarm. Ayan, two-way alarm. Tingnan natin yung loob. Okay, ito ang kanyang loob. Ayan, may dalawa siyang susi. Ay dalawa siyang remote control. So yung isa is yan, may Yamaha pa na tatak. Tapos yan, engine start, disarm, arm. Tapos meron siya dito, siguro ito yung pag naka-silent alarm ka, ito yung iilaw. Kakalam ko nagbabibrate din to siya. Tapos yan, may indicator siya, LED indicator. So itong isa din, ganun din. Nandito naman sa harapan, may LED indicator siya. Wala nga lang siyang ganito. Ito. So meron siyang battery na kasama. So testing natin yan dito. Yun, dinig nyo ba yun? Yun o, indicator. Ayan, indicator siya. So lahat naman ng switch working naman dahil umiilaw yung indicator natin. Alisin muna natin to dahil next day ko pa may install itong alarm na to. I-review lang muna natin siya. So ito yung kanyang horn, siren. Yung tawagin ito yung siren ng alarm. So mayroon siyang alarm speaker 125 decibel dB, 125 dB. Tama ba? Decibel ba yun? So ito ang kanyang module. Yan, itatak din na Yamaha. So meron siyang wire na 2, 4, 6, 8, 10, 10 wire. At tapos ito ang kanyang sensor or sensitivity dyan nyo makakukuha. So ito naman ang kanyang socket. So bali ang wiring talaga niya is 10, kasi itong dalawa is para dito yan sa kanyang alarm speaker. So itong isang socket na to is para dito. Yan. So isa-isahin natin ang kanyang socket. Itong pink, wala naman to, hindi natin to siya install. So ulitin natin, itong black is para sa negative ng battery.
Itong red is para sa positive ng battery. Then itong gray, kill switch to, dun natin ito itatap sa CDI. CDI ito tinatap. Itong orange, dun din to sa CDI accessories wire. Yan, CDI accessories wire. Tapos sa signal light, yung dalawang yellow is sa signal light. So ito namang ating blue, ito yung sa starter natin. Yan mga pips, abangan nyo yung tutorial ko kung paano natin to itatap sa ating motor, sa aking Yamaha YTX 125. So abangan nyo mga pips yung video na yun. Siguro by the next week may gagawa tayo ng tutorial para sa pag-install ng ating two-way Yamaha alarm system. So maraming salamat mga pips sa inyong panonood. At kung bago ka pa lang sa channel na to, huwag mong kalimutan pindutin yung like, comment and subscribe, then click mo na yung notification bell sa baba para mag-updated ka sa video na i-upload ko. So ayun, maraming salamat ulit sa inyo mga pips. Good day and God bless. Ride safe tayo palagi mga pips. Goodbye.